Balitang Central Luzon ngayong araw. Fuel subsidy ng gobyerno di raw sapat ayon sa mga tsuper at operator. Mataas na presyo ng langis, idinadaing. Ilang magsasaka, nalulugi na raw sa pagbaba ng presyo ng sibuyas. Pag-aangkat, itinuturong dahilan. 5 lalawigan sa Central Luzon kabilang sa COVID-19 low-risk category ayon sa UP Octo Research. At Bamboo Production Nursery, itinayo sa paanan ng Bundok Arayat. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. May hinala pong sa mga industriya ng agrikultura o SINAG na malaking bultong ng angkat ng sibuyas ng Department of Agriculture, kaya bumagsak ang presyo ng sibuyas ng mga lokal na magsasaka. Hirit nila sa DA, isa publiko ang dami ng naangkat noong nakaraang taon. Narito po ang report. Habang ikinakamada ang mga aning sibuyas mula sa Bungabon, Nueva Ecija dito sa New Public Market ng Siyudad San Fernando, ay pinagmamasdan ni Aling Marites mapili ang produktong dugot pawis ang puhunan. Daing niya ang hirap at papalugi umanong industriya ng sibuyas, kasabay ng iba't ibang problemang kinahaharap ng mga magsasaka, gaya ng mataas na presyo ng abono at pagsipa ng presyo ng kurudo. Yun din ho, pangunahing rin ng magsasaka ang krudo dahil sa pagpapatubig pag walang irrigation. Dati, nung nakaraang buwan, mataas na rin po, 40 plus eh. Inaabot kami ng 4,000 lang, ganun. Ngayon 5 plus ang inaabot namin. Saka iikot. Sariling ani ni Aling Marites ang sibuyas na kanyang itinitinda. Diskarte na lang daw ang kanyang ginagawa para kahit papaano ay kumita. Nag-a-adjust lang ako, kumukuha ako ng ibang kalakal para lang mapunan yung yung expenses. May kukuha sa akin itong sibuyas, papalitan naman niya ng kalabasa. At dahil sa kakumpetensya raw ng mga lokal na magsasaka ang mga sibuyas na inaangkat mula sa China, napipilitang ibenta ng mga katulad ni Aling Marites ang kanilang produkto sa mas mababang presyo. Hindi mabibilan ng sa palengke dahil minsan nagbobombahan ng bentahan para makauwi ka agad. Sa New Public Market sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, nasa 420 pesos ang 10 kilo na imported na sibuyas na pula. 300 pesos naman ang 10 kilo ng lokal. 30 pesos naman kada kilo ang lokal, mas mura ng 10 piso sa 40 piso per kilo na imported na sibuyas. Sa kabila ng nasabing presyo, mas mabili raw ang mga imported na sibuyas dahil hindi ito kaagad nasisira. Mabili po. Yung po kasing pangbahay lang, mas gusto po nila yung imported. Sa mga, dito lang, mas yung native lang. Kasi iba po yung lasa. Medyo matamis po yung native. Ayon sa Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG, naglalaro na lamang sa 25 pesos ang dating 50 pesos kada kilo na farm gate price ng sibuyas na pula. Lumagapak naman sa 15 pesos kada kilo ang white onion na dating 40 pesos ang farm gate price nito. Hinala ni Chairperson Resendoso, may over-importation ng sibuyas ang Department of Agriculture na naka-imbak sa mga cold storage noong 4th quarter o peak season ng nakalipas na taon. Yung sibuyas ka na problema rin ngayon dahil walang malagyan na cold storage, puro imported na sibuyas sa cold storage. So, ang tendency niya is babagsak talaga yung presyo, pero yung mga nasa cold storage na imported, hindi nila ibebenta yan. Habang nasa merkado yung local, no? So, nawawa yung mga magsasaka talaga. Kaya pagka-ubos din sa magsasaka, sisipa naman nila yung presyo. So, sila ang kikita niya. Hindi naman naniniwala si Department of Agriculture Region 3 Director Chris Pulo Bautista na palugi ang bigayan ng farm gate price na 25 pesos kada kilo sa red onion. Pagtataya niya, nasa 180,000 pesos ang cost of production sa isang hektarya ng tinataniman ng sibuyas. Kung sa regular na ani, kaya raw nitong makapag-produce ng 12,000 kilos. Kaya suma total, kikita pa
ng higit 100,000 piso ang isang magsasaka. Tingnan mo i-compute mo yung 25 pesos times 12,000 kilos. Magkano yun? Sige po, kukompute ko po yun. Sandali, Times 12,000. That is 300,000 pesos. O, ang cost of production ng onion is umaabot ng hanggang 100, maximum na, 180,000. So, may kita sila na 120,000 pa. No comment muna raw si Bautista sa usapin naman ng importasyon ng sibuyas sa bansa dahil ang main office ng Department of Agriculture ang may kumpas nito. Ang issue umano ngayon sa mga magsisibuyas ay ang limitadong cold storage facilities dahil hindi nasisinop ang mga produktong sapat na ani para sa demand ng bansa. Ayon kay Bautista, ito raw dapat ang i-address ng sino mang representante o mambabatas na mailuluklok sa Kongreso at Senado. Dahil ang pambansang budget ng Department of Agriculture ay hindi umano sapat para tapatan ang pangangailangan ng mga magsasaka. Hindi namin kayang ibigay kaagad dyan. Kasi alam niyo naman ang budget ng Department of Agriculture. Wala pang 2% sa total budget ng ating bansa. Okay. Dapat sana itong election na ito, suportahan nila yung kumakandidato na totoong susuporta sa agrikultura. Kasi maraming piki na sabihin nila susuporta sa agrikultura, pag na-elect na sila, wala naman na. Ibig sabihin, wala man 2% yung budget ng Department of Agriculture for this fiscal year of 2022? Yes, out of the 5-point-something trillion pesos, only 90 billion ang share ng Department of Agriculture, only 8. Batay sa datos ng Department of Agriculture Region 3, nasa 65% ng local producer ng sibuyas sa bansa ay galing sa Nueva Ecija. Paulo G. Santos, CLTV News. Nagpaalala ang Civil Service Commission o CSC sa mga kawani ng gobyerno na huwag magsuot ng damit na may pangalan po ng mga kandidato bilang pagpakita ng suporta sa oras ng trabaho. Desisyon daw ng government employee kung anong kulay ng damit ang susuotin, pero huwag daw yung may katagang vote for. Narito po ang report. Ngayong umiiral na ang panahon ng kampanya, nagpaalala ang Civil Service Commission o CSC sa mga kawani ng gobyerno na huwag magsuot ng damit na may pangalan ng mga kandidato bilang pagpapakita ng suporta sa oras ng trabaho. Ayon kay CSC Commissioner Eileen Lizada, bagamat maaaring magsuot ng anumang kulay ng damit ang isang kawani ng gobyerno tuwing civilian days, na karaniwan ay tuwing Biyernes, maigi pa ring magbabala ang komisyon. Desisyon daw ng government employee kung anong kulay ng damit ang susuotin, pero wag daw yung may katagang vote for. Bawal din daw gamitin ng civilian day para i-require ang mga empleyado na magsuot ng partikular na kulay ng damit sa intensyong magpakita ng suporta sa isang kandidato. Ngayong election season, may kanya-kanyang kulay na ginagamit ang mga kandidato bilang tema ng kanilang kampanya. Sa mga presidential candidates halimbawa, pink kay Vice President Leni Robredo, red at green kay Ferdinand Marcos Jr., asul kay Mayor Isko Moreno, kulay ng Philippine flag kay Senator Manny Pacquiao, red and blue kay Senator Ping Lacson at pula kay Calio D. de Guzman. Samantala nakasaad sa Section 261 ng Omnibus Election Code ang pagbabawal sa mga lokal na opisyal at empleyado ng pamahalaan na makilahok sa election campaign at partisan political activity at gagamitin ng mga resources ng gobyerno sa pangangampanya para sa isang kandidato. Ang mga lalabag ay maaari raw idulog sa Civil Service Commission na siyang mag-iimbestiga sa mga ito. At kung mapapatunayan ang paglabag, papatawan ng parusa kabilang ang suspensyon sa trabaho o di kaya naman ay dismissal sa serbisyo. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 5 lalawigan sa Central Luzon kabilang sa COVID-19 low-risk category ayon sa UP Opta Research. Pagbabakuna sa mga bata edad 5 to 11 sa Angeles City sisimula na sa February 21. At dating Undersecretary ng DOJ, itinalagang bagong hepe, CHR. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you, let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, see you at the crossroads. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, 5 lalawigan po sa Central Luzon ang napabilang na sa low-risk category dahil sa mababang growth rate ng mga COVID-19 cases ayon po yan sa UP Octa Research Team. Ibig sabihin nito, kabilang ang rehiyon sa inasang mairerekomenda ng IATF na magkaroon ng mas maluwag na restrictions sa darating na Marso. Narito po ang report. Sumasabay ang mga lalawigan dito sa Central Luzon sa National Capital Region na nailalagay sa kategoryang low risk. Ayon yan sa data analysis ng UP Octa Research Team. Tanging ang Bataan at Tarlac na lamang ang nasa kategoryang moderate risk, habang sa Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga at Zambales, naglalaro na lamang ito sa 1 hanggang 2% ang average daily attack rate. So sa Angeles, sabihin natin nasa 2 yung average daily attack rate. So ibig sabihin, pag may for every 100,000 people, so pag may makita kang 100,000 na tao, 2 doon kada araw yung na-expose or na-infect ng COVID. So yun yung bilangan nun. Or at least yung na-report. Kasi minsan, mas mataas yung actually na-expose. Pero sabihin natin, 2 out of every 100,000 kada araw sa ngayon, yun yung na-infect at na-report as COVID case sa Angeles right now. Naihalimbawa ni Dr. David ang highly urbanized city ng Angeles City na kapuna-puna ang pagbaba ng bilang ng mga kaso ng COVID-19. Kung titingnan natin yung mga highly urbanized cities sa Central Luzon, yung Angeles City, 2.51 na lang a DAR,
This is still moderate, pero pag bumaba yan to less than 2, it's considered low na sa metrics namin. And your positivity rate is less than 5%, it's 4%. So overall, we're seeing Angeles to be low risk na rin. Samantala, sa inaasahang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, ang naisistema na alert level system ay hindi naman umano matatanggal ayon sa UP Octa Research Team. Ito raw ay magiging instrumental sa pagdetermina ng outbreak ng anumang variant na maaaring makaapekto sa quarantine restriction ng kada rehiyon. Tatanggalin na natin yung alert level system. Hindi naman tatanggalin completely yan eh. Parang nakatabi lang siya. Para kunyari, walang bagyo, wala naman signal number 0 ngayon. Pero oras na may na-detect kayo, may disturbance sa Pacific Ocean, na mukhang may bagyong, may depression or something, may alert na tayo. Pwede na tayong binabalik na natin yung systems natin. So ganoon rin siguro sa pandemic na pag nag-exit tayo, okay, wala nang alert level, parang new normal na tayo. Pero oras na may nakita na, may panibagong variant dito sa bansang ito, baka pwede natin maibalik agad at ma-reactivate at least mabigyan natin ng warning yung mga businesses. Paolo G. Santos, CLTV News. Nakatakdang magsimula ang pediatric vaccine rollout sa darating na February 21 sa lungsod ng Angeles. Ayon po kay Mayor Carmelo Lasatin Jr., nakahanda na ang kanilang manpower at resources sa City College of Angeles na siyang mega vaccination site ng syudad. Narito po ang detalye. Ngayong Pebrero, sinimulan na ng pamahalaan ang pagbibigay bakuna kontra COVID-19 sa mga batang edad 5 hanggang 11. Sa lungsod ng Angeles, nakatakdang magsimula ang pediatric vaccine rollout sa darating na February 21. Ayon kay Mayor Carmelo Lasatin Jr., nakahanda na ang kanilang manpower at resources sa City College of Angeles na siyang mega vaccination site ng syudad. Magpapatupad din daw ng schedule sa kada barangay upang maiwasan ang dagsa ng mga tao. Ayon kay Reyna Manuel, Executive Assistant 4 at Head ng Committee on Ways and Means, bahagi raw ng preparation para sa vaccination ng mga bata ang pagsiset-up ng circus design na may makulay na motif. Sa ganitong paraan, magiging kaaya-aya raw ang lugar para sa mga bata. Maliban dito, maghahanda rin daw sila ng loot bag na may lamang vitamins, paracetamol, candies, coloring pens at coloring books na ibibigay matapos matanggap ang kanilang bakuna. Dapat daw bigyan ng treats at reward ang mga bata matapos mabakunahan. Layon din daw ng kanilang paghahandang ginawa ang mahikayat ang mga magulang at bata na ligtas ang bakuna. Dagdag naman ni IC Calaguas, ang Chief Implementer ng vaccination program ng syudad, nakipag-ugnayan na raw ang City Health Office sa mga volunteer pediatrician na nakatakdang i-deploy sa vaccination site. Tiniyak naman ni City Health Officer Dr. Verona Guevara na susunod ang city government sa guidelines ng Department of Health at Pfizer vaccine ang gagamitin para sa mga bata. Manggagaling daw ang supply ng bakuna sa National Vaccination Operations Center. Hinikaya din niya mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak bilang proteksyon laban sa virus ngayong panahon ng pandemya. Jennifer Salenga, CLTV News. Mayroon na pong bagong pinuno ang Commission on Human Rights sa katauhan ni Commissioner Lea Tanodra Armamento, isang dating Undersecretary ng Department of Justice. Higit po natin siyang kilalanin sa ulat na ito. Inanunsyo na ng Commission on Human Rights o CHR nitong Miyerkules na mayroon na silang bagong talagang pinuno. Siya ay si Commissioner Lea Tanodra Armamento, isang dating Undersecretary ng Department of Justice. Pinalitan ni Armamento si Commissioner Chito Gascon na pumanaw nitong Oktubre 2021 dahil sa COVID-19. Kukumpletuhin ni Armamento ang unexpired term ni Gascon hanggang May 5. Si Armamento na-appoint ni Yumaong dating Pangulong Benigno Aquino III bilang commissioner ng CHR noong 2015. Siya at si Gascon ay miyembro ng CHR's 5th Commission Unbank kasama si Commissioner Karen Gomez Dumpit, Gwendolyn Pimentel Gana at Roberto Eugenio Cadiz.
Si Armamento ay dating Associate Solicitor sa Office of the Solicitor General bago siya malipat sa DOJ kung saan siya ay naging prosecutor. Bilang Assistant Chief State Prosecutor noong 2003, naging chairperson siya ng legal panel ng gobyerno na nag-review ng implementasyon ng 1996 Final Peace Agreement sa Moro National Liberation Front. Natapos si Armamento ang kanyang Bachelor of Law sa Ateneo de Manila University. Siya ay fellow ng Harvard University's John Kennedy School of Government noong 2007. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Jeff Luis, Vice Mayoral Aspirant ng Arayan, Pampanga. Bagong production nursery itinayo sa paanan ng Bundok Arayan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer.
Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Narito ang mga mahalagang mga araw na dapat ninyong malaman para sa nalalapit na eleksyon 2022. Ang nakatakdang campaign period ng mga tumatakbo para sa national election ay sa 8 ng Pebrero. Nakapaloob dito ang party lists, senators, vice president at president. At matatapos ito sa 7 ng Mayo. Kailangan din nilang itigil ang kampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Para naman sa mga tumatakbong local candidates, magsisimula ang kanilang pangangampanya sa 25 ng Marso at magtatapos sa 7 ng Mayo. Katulad ng mga national candidates, kinakailangan nilang itigil ang kanilang pangangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Ang mga overseas Pilipino naman ay maaaring makaboto mula 10 ng Abril hanggang 9 ng Mayo. Magaganap ang eleksyon sa 9 ng Mayo. Maging maalam, maging mapanuri. Narito ang CLTV para maghatid sa inyo ng tama at totoong impormasyon. At sa darating na eleksyon 2022, bumoto ng tama dahil buhay mo ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa ring magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pang mga namumunang balita, ginawang pilot bamboo production nursery ng Department of Environment and Natural Resources ang halos 1 ektaryang lupain sa paanan ng Bundok Arayat. Itatanim umano ang mga bamboo seedlings sa mga bayan sa Pampanga na kadalasang nagkakaroon ng soil erosion. Narito po ang ulat ni Jenna Nubang Barunga. Kawayan ang itinuturing na isa sa pinakamainam na panlaban sa soil erosion o pagkatibag ng lupa. Ito ang kadalasan na itinatanim sa mga gilid ng ilog at pababang lugar dahil sa ugat nito nakalat at makapit sa lupa. Para sa lalawigan ng Pampanga na dinadaluyan ng Pampanga River patungong Manila Bay, ang kawayan ay may malaking bentaheng pangkalikasan.
Kaya naman ang Department of Environment and Natural Resources at Provincial DENR ay napili ang paanan ng Bundok Arayat na sakop ng Barangay San Juan Banyo upang pagtayuan ng isang bamboo production nursery. Maganda po kasi yung kawayan, sir, dahil yung ugat niya ay nag-i-spread at matatag siya, hinahawakan niya yung lupa. So, napiprevent po niya yung soil erosion. Buwan-buwan ay tumatarget umano ng 40,000 bamboo seedlings na itinatanim sa nursery. At ngayon ay nasa higit 100,000 na ang nakapunla at karamihan ay native bamboo. Ipamamahagi umano ito ng Penro sa mga bayan sa Pampanga upang maitanim sa mga pampang. Unang-una po, magtatanim po tayo sa gilid ng ilog. Preferably po sa lahat ng bayan ng Pampanga para ma-prevent po yung erosion sa lahat ng pangpang ng ating ilog. At yung iba naman, sir, ay iginadala din po ng DNR at ang Penro sa mga iba't ibang bayan din ng Pampanga kung saan ay tinatanim din po nila doon, sir. Ngunit ang pagiging bamboo nursery nito ay isa lamang sa mga plano. Kasalukuyan din raw ang development ng lugar upang maging isa ding atraksyon, lalo na at maganda ang lokasyon nito. Darating po ang araw, dadayuin na po ito ng mga turista para makapag-unwind po sila dito sa paanan ng bundok ng Arayat, kung saan hindi lamang po yung pinagmamalaki nating national park na may mga swimming pool, ay pwede rin po silang masyal dito at makita nila yung other side ng Mount Arayat. So, ngayon, gumagawa na po tayo ng mga palikuran para pag may mga turista na nagpupunta dito ay may mga magagamit na po silang mga CR at magdadagdag po tayo ng mga kubo para may mga pahingaan yung mga pumupunta dito at pumapasyal. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News. Ating pong makakasama ngayong gabi ay isang 3-termer councilor sa bayan po ng Arayat, Pampanga. Siya po ay naupo sa pwesto simula 2007 hanggang 2016. Naging treasurer din po siya ng Pampanga Councilors League sa loob ng 2 termino at nakaisang termino bilang officer ng National Movement of Young Legislators. Ang ilan po sa kanyang mga plataforma ay pagbibigay atensyon sa kalusugan at waste management, pollution management at sa sektor ng natural resources. Mga karehiyon, kilalanin po natin ang kandidatong si Jeff Luis, Vice Mayoral Aspirant sa bayan ng Arayat, Pampanga. Magandang gabi po sa inyo, Councilor. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po sa inyo, Madam, at sa mga televiewers po ng CLTV 36. Alright. Can you share with us, Councilor, kung ano po ba ang nagtulak sa inyo upang pasukin ang politika ngayon pong 2022? Madam, ako po naging konsyal po nung year 2007 hanggang 2016. So ako po nagpahinga at yung tanong nyo ay napakaganda dahil sabi ko nga po, nakita ko yung mga pabata ng mga kumakandidato po ngayon at yung mga ibang nakaposisyon is may mga bata na rin po ngayon. So iniisip ko, may chance po tayo yung mga new blood generation na naman po, lalo na po sa pagtakbo po sa single position, mas maganda, mas bata, mas agresibo, at tingin ko mas maraming pwedeng magawa. Ibahagi nyo lang din sa amin, sir, yung pong mga panahon na kayo ay nagpahinga kasi 2016 po yung huli ninyong termino as councilor ng Arayat. Ano po yung mga ginawa ho ninyo during those period na kayo po ay ordinary citizen? Ako naman, hindi ako huminto sa pagtulong sa aming kababayan dito sa bayan ng Arayat. Ako po sa nasa medical field, mula nung ko'y konsyal ng bayan, inilagaan ko lahat ang mga senior citizen na meron kami sa pagbibigay ng mga wheelchair, pagbibigay ng mga pangangailangan ng senior citizen, yung mga barangay health workers namin. Tuloy pa rin pamimigay ko ng mga nebulizer, pang blood pressure monitor, glucometer. So yung mga medical supply na tingin kong long-term na solusyon na magagamit naman nila, yun yung akin pong tinutukan, yung kalusugan. At ako'y naghanap buhay. Nagnegosyo rin para pagdating ng pagbalik ko ulit sa larangan ng politika, itong pagpasok sa 2022, handang-handa po ako at pinaghandaan ko po itong laban po na to.
balikan lamang po natin yung mga naging accomplishment po ninyo, no? Parang refresher, no? Para sa mga kababayan po ninyo sa Arayat, Pampanga. Kasi 3 termino po ang inyong natapos as councilor, ano? Ano po yung mga maituturing po ninyong achievement o yung mga maipagmamalaki po ninyo, no? Sa loob ng 3 termino na kayo po ay nanindihan sa bayan ng Arayat? Ako, ang pagmamalaki ko lang. Dahil totoo lang ho, ang konsihal, ang trabaho lang ho niyan, yung pagbibigay ng mga ordinansa at mga panukala na pwedeng pakinabangan ng taong bayan. Katulad po sa turismo, meron ho kami. Ang Arayat lang po ang may bundok. So yung mga environment natin, yan nga, inayos natin, inalagaan natin, at yung mga hanap buhay ng mga nangangalakal, ginawa po natin na maayos na paglalagyan nila para hindi po siya yung nangangamoy, nasusunog, yung mga nangangalat, naaamoy, yung nakakasira ng baga ng mga tao dito sa bayan po ng Arayat. So iniisip po natin kung paano mabibigyan ng maayos na kalagayan ng tao namin dito sa bayan ng Arayat. At nakita ko yung mga ginagawa ko noon, nung panahon ay ako'y konsehal, na-regulate namin yung mga gasolinang meron kami dito noon. Gumawa ko ng batas na nati-check dapat at nare-regulate ang gasolina at pagtaas ng gasolina namin dito. Nung panahon po ako'y konsehal. So, yung ginawa pa natin, yung mga waste management, yung mga sa basura. So, kailangan nasi-segregate yung mga basurang meron tayo. Yung mga muffler ng mga motor na ordinansa maiingay. So, binigyan ko talaga yung abot lang ng kaya na pwede ma-implement bilang ako po'y konsehal ng panahon na yan. Okay. Sir Jeff, sa inyo pong muling pagbabalik, given the chance, ano po ang plano ho ninyo upang tungkunan naman yung pangangailangan ng inyong mga kabalen when it comes to health, ano? Kasi ho, from what I heard, no, sa inyo ng mga panahon na active kayo talagang even after, no, na inyong pong termino as councilor, yung pong health mukhang priority po ninyo. This time, kung kayo po ay mananalo ulit, ano po ang plano po ninyo para maibigay, no, yung pangangailangan ng inyong mga kababayan, lalo na ho ngayong panahon ng pandemya? Magandang question yan. So, ako po, sinabi ko sa inyo, pinaghandaan ko po ang pagbabalik ko dito sa larangan ng pagtakbo ko bilang maging leader. Hindi po bilang politiko, bilang leader dito po sa bayan po ng Arayat. At ang preparasyon ko, ang ginawa ko, yung mga nakita kong kakulangan dito sa bayan po namin, ginagawa ko po dahil yung health, nakapokus po ako, nagpatayo po ako ng facilities, healthcare facilities ngayon na ongoing project. Nasa 4-story building po siya. Na doon po papasok ang magbibinipisyo ang taong bayan sa Arayat. Libreng X-ray, libreng CT scan, libreng MRI, libreng ultrasound, libreng CT scan, at libreng clinic ng mga doctors dito sa bayan ng Arayat na ang mga mahihirap, hindi na sila mahihirapan kung saan pa sila pupunta at hihingi ng tulong, tingi-tingi sa mga kumakandidato o mga politiko. Ngayon pa lang, gagawin ko na yung tingkong tama at kulang dito sa bayan ng Arayat. At dialysis center, nakatayo na rin po. Meron na pong pasilidad na nakatayo sa Barangay Arenas. Yung aking healthcare facilities sa San Agustin Norte, Lacios, malapit sa district hospital po namin, ay nakatayo na rin po siya. So, konti na lang po yan. After ng 2 buwan, pwede na po namin magamit. At may aasahan ang taong bayan pagtapos ng eleksyon, pag tayo po ipinalad bilang maging vice mayor po ng bayan ng Arayat. So ito po mga healthcare facility na sinasabi po ninyong ongoing, ito po ay naitayo on your own capacity. Parang ganun po bang sinasabi ninyo? At if ever, no, nabibigyan po kayo ng pagkakataon, of course, kung nasa gobyerno na kayo, mas pararamihin po ba ninyo ito? Yung pong aking pinagawa ay sariling bulsa. Wala pong pera ng gobyernong meron ho tayo. Ang gusto ko nga po, yung share na meron ako. Kung ano yung blessing na binigay sa akin ng Diyos, inaambag ko naman sa taong bayan. At pagdating ng time na naposisyon tayo, doon natin pagaganahin ang pondo at pera ng munisipyo kung saan mapupunta ho siya. Na pwede na tayong bumili ng dialysis machine, CT scan machine, ultrasound machine, MRI machine, at papatakbuhin na po ng gobyernong meron po tayo. At po yung aasahan ng tao sa akin na hindi na sila, lalo na yung mga nagda-dialysis, napakamahal. Paano kung isang tuka ka lang, isang tricycle driver ka lang, may nangangailangan naman nagda-dialysis. So,
ngayon pa lang, piniprepare na yung pangangailangan ng taong bayan. Alright. Maliban po sa inyong health programs na nais isulong, no? At tulad po ng nabanggit ko kanina sa introduction, isa rin ho sa pagtutuunan ho ninyo ng pansin ay yung problema ho sa basura. Paano ho ninyo ito isasagawa? Una-una, kailangan yung ginigiling natin. Bumili tayo ng machinery na kagaya sa pinuntahan ko sa Moncada, Tarlac, na meron silang gilingan ng basura na kailangan mag-invest tayo, ang munisipyo ng Arayat, mag-i-invest siya na gagawa ng mga machinery na yan para pwede i-segregate ng bawat barangay at doon natin ilalagay sa isang lugar na magiging safe din sa mga taong bayan yung mga basura na yan, na ginigiling na lang yung mga basura na pwede pakinabangan, pwedeng gawing hollow blocks, pwedeng gawing pataba para sa mga fertilizer, para sa mga lupa, sa mga magsasakang meron po tayo. So, doon po lang po umpisa niyan. One step at a time. At pag ako po yung naposisyon na bilang Vice Mayor, ako po ay magpupropose lang po kung sino po yung uupong mayor po sa bayan ng Arayat. Dahil unang-una, legislative lang po tayo. Pero ako po, sa proposal bilang Vice Mayor, i-inform ko lang po kung ano yung tingin kong tama at dapat. At pagtutulungan po namin ng aking mayor na susunod na panahon na yan, kung sino man uupong mayor at ako po ipapalarin, pagtutulungan namin kung ano yung magandang ideas na meron po tayo. Alright, mahalaga rin ho, no, ang function ng isang vice mayor, ano, tulad nga po na nabanggit nyo, kailangan talaga natin partnership, no, sa executive and of course yung legislative. Okay, kanina ho, naibalita namin, narinig nyo siguro, Sir Jeff, ano, ito pong bamboo nursery, no, na itinayo, no, dyan po sa bayan ng Arayat. Of course, ang Arayat po, tulad na ng nabanggit ho ninyo, kilala po yan dahil po sa likas na yaman ito, dahil nandiyan nga po yung bundok Arayat. Paano po ninyo planong protektahan pa ito? Una-una, kailangan yung mga taga-barangay sa Numbanyo at yung mga barangay manpower po, kailangan po well-communicate sila at well-coordinated sa LGU rin po ng Arayat. Hindi rin po kasi kaya ng barangay yan at hindi rin naman po kaya ng munisipyo po yan. Kailangan po, magtutulungan po sila na para maingatan po natin yung natural resources na meron po ang bayan ng Arayat, na proteksyonan natin kung ano yung mga kailangan, hindi sila magpuputol ng mga puno na meron nung tayo. Hindi gagawing ulingan. So kailangan natin bigyan na iba ng hanap buhay ang mga taong bayan sa National Park o sa San Juan Banyo at gawin natin, na sabi ko, i-preserve natin para lalo siyang mas gumanda at maging tamang turismo na pupuntahan po sa lugar po namin, at yung mga tao po doon na nagtatrabaho sa San Juan Banyo, kailangan po i-open natin yung National Park para pakinabangan ng taong bayan. Hindi pwedeng ang LGU at LGU lang. Kasi gumawa na rin po kami ng ordinansa po noon, yung PPE, Private Public Partnership. Na kung ko po ipapalarin, pwede ko rin pong ilatag sa mga investor na para mapaganda at mapasiayos pa ulit ang National Park po natin. Gawin natin moderno. Yung technology nagbabago. So kailangan din naman natin, huwag tayo magpapahuli. Kung darating yan tayo papalarin ako, gusto ko may magagandang pwedeng mangyari sa National Park. Magkaroon ng cable car na mula sa Arayat to Magalang Road, ay sa Magalang na magkakaroon tayo ng cable car at magagandang hotel na pwede maitayo sa National Park. So, tapos, yung nga sabi ko, magtanim tayo ng mga fruit-bearing trees. Yung mga puno natin, yung mga naputol na doon, taniman natin ulit. Gawa tayo ng tree planting na meron tayo para lalong ma-preserve yung bundok Arayat. Ano lang, tulong-tulong lang naman po yan para mabigay natin ng magandang yung aming culture dito sa Arayat na makita yung natural resources, kailangan protektado. Kakaantabay po yung mga gobyerno meron mo tayo. Yes. Bilang panghuli na lamang po, Sir Jeff, ano po ang mensahe na nais mo ninyong ipaabot, lalo na ho sa inyong mga kababayan sa Arayat? Bakit po ba kailangan bigyan ng pagkakataon muli si Jeff Duris? Go ahead po, sir. Unang-una, nagpapasalamat ako sa taong bayan sa Arayat sa mainit niyo ulit pagtanggap po muli sa akin. Sa pagbabalik ko bilang maging leader po ninyo ulit, at ang aasahan niyo po sa akin, hindi po ako mag-iiwan ng puro pangako na mapapako lang po lagi.
So ang iiwan ko po sa inyo, kung ano po ang mandatong ibibigay sa akin ng gobyerno bilang magiging vice mayor, yan lang po yung aking gagampanan. At yung mga extra services na akin po pinangako sa inyo naman, yung sabi ko sa inyo, una muna ang gawa, bago ang salita. Pagod na ang tao sa bayan ng Arayat. Pagod na sa mga politikong puro pangako na lang na napapako. Ngayon ang ginawa ko baliktad. Pinakita ko muna, ginawa ko muna lahat yan. At dalawang mata ng taong bayan sa Arayat, naaasahan nila na pagtapos ng eleksyon, meron silang makikita na may angat ko lang iantas ng pamumuhay ng taong bayan sa Arayat. At kung ako'y papalarin din, hiwalay na ang politika. Kung sino man ang magiging mayor na ako, akin pong sasamahan. Tapos na kahit sino mga konsehal na meron, kahit iba-iba kaming kulay, iba-iba po kaming partido. Sa akin, isa lang ang politika. Isa lang araw ang eleksyon. Pagsama-samahin natin, mahalin natin taong bayan, at lagi natin isipin, 3 taon na naghihirap ang taong bayan sa pandemic na meron ho tayo. Kailangan ho natin ngayon pagkakaisa, pagmamahalan. Maraming salamat po sa inyo, taong bayan sa Arayat. Maraming salamat, Sir Jeff Deriz, at good luck po sa inyo. Thank you po. Mga Thank you kayo, po, Jeff salamat po. Deriz, Vice Mayoral Aspirant po sa bayan ng Arayat, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV News, fuel subsidy ng gobyerno di raw sapat ayon sa mga tsuper at operator. Mataas na presyo ng langis, idinadaig. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik ang CLTV News. Matapos malimitahan ang biyahe noong kasagsagan ng lockdown dahil po sa pandemya, panibagong hamon na naman ang kinaharap ng mga super and operator ngayon sa kanilang pamamasada. Mula kasi nitong Enero, halos 10 piso na ang itinaas ng presyo ng crudo. Bagamat may ayuda raw ang gobyerno, di raw ito sapat at delay pa ang dating sa mga pumapasada. May exclusive report si Paulo G. Santos. Umalo na sa halos 10 piso ang itinaas ng presyo ng produktong petrolyo pagpasok pa lamang ng taong 2022.
Kaya naman ang gaya ni Mang Reynaldo de Guzman na driver ng pampasaherong jeep dito sa siyudad ng San Fernando, umaaray na. Kahit pa raw tumanggap pa sila ng fuel subsidy sa ilalim ng Pantawid Pasada program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, hindi ito sapat. Lalo't ang mga tulad niyang tsuper ay may karelyebo sa pasada. Pahirapan po, sir, kasi every other day lang po kami. Halos nasa 700, 800 po. Dati po magkano? Hanggang 400 lang po, ngayon. So, dumoble po? Oo, dumoble. Kamusta po ang pamasahe natin? Nagtaas po ba tayo? Hindi po kami pwedeng magtaas kasi kakasuhan kami ng LTFRB. Papasada ka ngayon, bukas, panggastos mo pa po. Kaya yung pangkrudo mo pa po kinabukasan nun, problema mo naman, sir. Kahit hirap si Mang Reynaldo, katwiran nito, hindi dapat ipataw sa commuter ang dagdag presyo sa krudo. Pero kung kami po yung tatanungin, sir, mas gusto po namin ibaba yung krudo kaysa sa itaas yung pamasahe kasi kawawa din po yung mga commuter, sir. Higit 20,000 ang driver-operator public utility jeepney sa Central Luzon ang nasa master list ng Pantawid Pasada program ng LTFRB Region 3. Bawat isa sa kanila ay nakatanggap o makatatanggap ng 7,200 pesos fuel subsidy mula sa Land Bank. Dito pang Disyembre ng nakalipas na taon ang release ng pondo sa buong bansa na aabot sa 2.5 billion pesos. Ayon kay Atty. Jennifer Rodriguez, hearing officer ng LTFRB Central Luzon, nasa 60% na ang nabigyan ng ayuda sa mga jeepney driver at operator sa rehiyon. Rough estimate mga nasa ano na tayo, 65%. Basta yung mga meron ng cards, ha? Yung mga merong existing cards na. Inamin ni Rodriguez na maraming bagay ang nagpapabagal sa release ng ayuda sa mga tsuper. Ilan dito ay ang mga nagbenta ng prangkisa at hindi naibigay ang mga requisitos. Nasira ang card at ang masaklap, pinasukan pa umano ng mga fixer. Actually, maraming nagsasabit sa amin ng mga peking dokumento. Isa pa yon. Yun talaga, yun ang nagpapabagal sa amin. Yung mga peking dokumento, wala yung operator, may mga fixer na pumapasok na. Pinapasukan na siya ng fixer. Hindi rin namin pinapayagan yon. Paano na namin nalaman na fixer? Merong isang tao, magkiklaim 8 cards. Samantala, ayon naman kay Danilo Yumol, ang pinuno ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, nasa 3,000 ang PUJ driver operator sa Central Luzon. Malayo sa nasabing bilang na 20,000 na tinarget ng LTFRB Region 3 sa kanilang master list. Ani Yumol, hindi sapat ang suportang ito na inaasahan ng transport sector mula sa gobyerno. Mabagal din daw ang kanilang proseso. Last year, June 30, yung pumpondo namin doon sa Baro, Bayanihan Act 2, nakita nyo naman kung anong klaseng lapses ang nagawa ng DOT at saka LTFRB. Yung pong may 5 bilyon po, hindi milyon. Hindi na ipamigay, binalik lang sa National Treasury. Nangangamba raw si Yumol na baka maulit ang problema noon. Kung isasaayos lamang daw ang proseso, hindi naman umano mahirap tukuyin kung sino ang bibigyan ng ayuda. May prangkisa kami, may ORCR, nandun na yung pangalan ko. Bakit hirap na hirap silang mag-distribute nung para sa amin hanggang sa yung deadline ni June 30, hindi na ipamigay. Yung perang para sa amin, yun ang nakakatakot, nakakapagalala. Paulo G. Santos, CLTV News. Nakatakdang tumanggap ng pinansyal na ayuda nasa higit 21,000 ng mga magsasaka sa Bulacan. Ito ay sa ilalim ng RISE Farmers Financial Assistance sa programa ng Department of Agriculture. Nakatakda namang simula ng pagtatayo ng Samal Dialysis Center sa lalawigan ng Bataan. Yan at iba pang balita sa Central Luzon sa CL News Express. Nagsimula ng ipamahagi ng Department of Agriculture ang 5,000 pisong ayuda para sa higit 21 magsasaka sa lalawigan ng Bulacan. Ito ay sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program kung saan ang pondo ay magmumula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ang RCEF ay pondong naipon mula sa buwis na nakolekta sa pumapasok na bigas mula sa ibang bansa na pinapayagan sa bisa ng Rice Liberalization Law.
Nagbibigay ng ayuda ang DA sa mga magsasaka dahil sa naging epekto ng rice liberalization kung saan bagsak presyo ang palay. Kwalipikadong benepisyaryo ay ang mga magsasaka na rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA na higit sa lalagpas sa 2 hektarya ang lupa. Nauna nang tumanggap ng ayuda ang mga magsasaka sa Pampanga at Nueva Ecija. Samantala, magbubukas na ngayong school year 2022-2023 ang bagong tayong National Academy of Sports na nasa Nuclear City sa Capas Tarlac. Kasalukuyan ng konstruksyon ng Sports Academy. Gawa naman na ang administrative, academic building at multipurpose building nito. Inaasahan na bago magsimula ang school year ay handa na ang lahat ng pasilidad. Naitayo ang akademya sa bisa ng Republic Act No. 11470 para sa mga nais maging atleta at pambato ng Pilipinas sa iba't ibang international competitions. Magbibigay ang Sports Academy ng full scholarship sa mga papasok na grade 7 hanggang grade 12. Mabibigyan pa ang mga ito ng buwanang panggastos, libreng board and lodging at uniforme. Nagsimula na ang pagtanggap ng aplikasyon nitong January 12 at magtatapos sa April 12. Sa iba pang mga balita, nagsagawa na ng groundbreaking ceremony ang lokal na pamahalaan ng Samal Bataan para sa itatayong Samal Dialysis Center na matatagpuan sa Barangay San Roque. Hudyat ito ng pagsisimula ng konstruksyon ng istruktura. Ito na ang ikalawang dialysis center na itatayo sa ilalim ng Public-Private Partnership o PPP. Nakipagtambal ang Samal LGU sa Kidney Medical Health Services na siyang maglalagay ng pasilidad at kagamitan na kailangan sa center. Punteriya na magbukas ang dialysis center sa buwan ng Abril. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clon. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon o hanging amihan po nakakaapekto dito lamang po sa may Northern Luzon. Kaya po ang Cagayan Valley ay magiging maulap ang papawirin na mayroon po mga mahihinang mga pagulan dulot nga po ng Northeast monsoon o hanging amihan. Samantala po ang Ilocos Region, ang CAR ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin na mayroon lamang din po inasa mga isolated light rains. Dulot din po ito ng hanging amihan. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa kasama na po dito ang Pampanga ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang po din tayo inaasahan mga isolated rain showers and thunderstorm. Ito naman po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay medyo humina po yung hanging amihan at hindi masyadong nararamdaman dito sa Central Luzon, pero babalik po uli yan. Hindi pa po tapos ang hanging amihan. Ito lamang po ang mga weather system na ating binabantayan at pinag-iingat pa rin po ang lahat. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Magandang gabi po. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
Kabalen! Kumusta kayo? Amisyo ko. Ako, amis na kayo. Ang puwing kikatamong kwentuhan. Tara, abayan niyo kong pasibayo kining programang makalibang, makatula, at makaragdag kabaluan ay istoryang Kapampangan. Ning makipamalit tamo o makipagbisita, metong kareng pakibaluan tamo, nung nanulang klaseng tao din, dasan ang pong pakihirapan tamo. Inya kareng bisang muntakyeti, labwad Kapampangan, pabalo ko laki kayo, ding imay, dareng Kapampangan. Ang pangyaypi, king sinulat ng artikulong Robbie Tantinko, Director ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, ang makatitulong Myths and Facts about Kapampangan. Nanula rin, Kumaring Jenna! Netong lakareng pe kasikat alay ket ibang sading Kapampangan, uli ning kaya katamong reputasyon, atin tamong tatanggapan kareti, atin mo naman ali. Oni, Kapampangans are the best cooks in the country. In Pampanga mo naman ang kikilala ng culinary capital of the Philippines. Take note, alang aliwang ethnic group in kinontra. O bakit? Ing sisig Kapampangan mo naman ing may feature kang international newspaper ang New York Times, antimong best pork dish on earth. Singsungane pa itining renowned international celebrity chef ay Anthony Bourdain. Deng bibisita ken Pampanga, wari, pantunandong tambing deng exotic foods tamu, antimong betuteng tugak, ampong kamaru. Oy nipa, itamo keti Pampanga atin tamong sariling version ng samgyupsal. Ing buru, binalot keng bulong mustasa, katambal ing ning nang asan ampong gule. Aru, tambing yang mituwag ing kaldero. Ginulisla naman lagyo keng kulinarya din kaya katamong chef. Kalupa ng chef Sao del Rosario, Cloud Tayag, Vince Dizon, ang poing suki keng pamaglutong native cuisine at secret recipes na rin Kapampangan ay Atching Lilian Borromeo. Dakal na taga na din Kapampangan chef mga galing, mga pinalamo din may banggit. Makanyan man parang anako. He, kabiyasa pamuring magluto. Imago siyempre. Lakwas na. Potang iluto ne ing metong karingkakong paboritong lagat ito. Yaman na. Itangas ning karakatang leampong marayupot ya sabot. Ay, dukonet. Ay, makaranop, ne? O kanyan, mag-agree kayong panigurado nung sabyan mi deng Kapampangan ilang best cooks in the country. I thank you. Nanuya, ing tutuki, Kumaring Jenna. Next, Kapampangan women are the prettiest. Itamping Kapampangan uling proud race o lai tamong mapagmaragul. Talapay talwi keng lagu den kaya katamong kebabaynan keti labot Kapampangan. At inya pa pinlibrong sinulat ing Kapampangan historian ay Alex Castro. Itang Aro Katimyesda, album depo itireng title holder Kapampangan Beauty Queens. Ding kilala ko ampong Disan Kupakareti, in 1979 Miss International Melanie Marquez. Ing Mutyaning Pilipinas 1995 Maricel Morales. 1997 Binibining Pilipinas Universe Abigail Arenas. At dakala pa rin. Pero taya kakalimuan ng kakataong CLTV host ay Nicolette Henson Hizon na paylakwan kay Binibining Pilipinas ang poking Miss World Philippines. Kaya kuping sa laman lang ligligan leguan o beauty pageants. Deng Kapampangan. Banwa-banwa,
atin tamong manok o candidate kay Binibining Pilipinas, Miss World, Miss Earth, ganang Miss or Mister, nano man yan. Alos ganang pageant, tamo mitatawli. Makanyan pa man, Kapampangan, being the prettiest in the country, is still questionable. Lakwas pa mo ating kesabyan. Beauty is in the eyes of the beholder. Inya, para kikatamo niya pang Kapampangan, itang prettiest na rin kalayita mo niya. Next naman, Kapampangans are the most fashionable among Filipinas. Deng Kapampangan tutong-tuto, lapay lakwan king uso ang pong forma. Inyapin mi karakal noreng tindahan ni Malan keti kaya katamu. Tiyanggiya man yan. Kareng pwesto, ang poreng mall. Diyos ko po, suking-suki la rin kaya katamong kabalen. Aparte kayong likas ka rin Kapampangan ng maporma, misuno tapa inyang miras keti lalawigan, kapamila taning Clark in PX Goods, o nga usan tamong imported na paimay-malan ang pong panggayot. Tiga keti la Pampanga, o kaya naman mikadaya lang Kapampangan dahil sikat na fashion designers. Kalupa ng Patis Tesoro, Arti Paras, Gang Gomez, ang poing peka mapaling lagyuking fashion industry ngeni ay Mac Tumang, pauli ning kayang lava gown na Miss Universe Catriona Gray. Nakadikit niya talaga kikatamong Kapampangan, pang maporma ang pong fashionista.